Hello guys, welcome pala sa channel kay Mekaniko. So isang maganda at pinagpalang araw po sa lahat guys. Ngayon pala, ito na yung latest update dito sa ginagawa ko na Honda Civic 2003 model. Kung mapansin mo ngayon guys, maandar na po itong sakyan. Yan, maganda pa andar ng makina. So Honda Civic 2003 model, kung tawagin ay Honda Dimension. Ayan. So kung makita niyo po guys sa na video na ito, normal po yung redondo na ito pero ayaw mandar. So pinakita ko po kung paano yung proseso ng pag-troubleshoot ko guys, kung ano yung pinaka problema nito. So ngayon guys, ito na po naman ito maandar na itong makina. So ayan, subukan ko mo lang i-turn off yung engine. Ayan, one click na guys, one click. Mukhang may problema na sending unit nya or yung oil nya, baka madumi na. Umiilaw yung langis, nagbi-blink. So naka-check engine lang siya guys, gawa nung tanggal pa yung intake air temperature sensor. Hindi ka pa kasi kakabit yung spray cleaner. So yan, one click na guys, Honda Civic 2003 model. So nagpalit po ako guys ng fuel pump na bago. So actually guys, nakita ko tong fuel pump bago din. Yan, bago din. Pero gusto ko po sa inyo sabihin guys na hindi magandang quality itong fuel pump. So yan po guys, maraming beses na po ako guys na encounter ng ganitong trouble, bago ang pump pero madaling mapundi or masira. Yan. So bago guys, bagong kabit lang, pero hindi maganda yung quality, kaya napundi agad or nasira agad. So ang may advice ko lang po guys, pagdating po sa fuel pump, lalo na pagka ang mga fuel pump ay nasa loob ng tangke, so much better guys na lalo na bumabiyahe tayo ng malayo or bumabiyahe kayo ng malayo, much better guys yung original po talaga na fuel pump ang kabit. So kung wala pang budget, pwede naman yung Japan muna, pero as soon as possible palitan din ng original kasi posibleng itirik ko sa daan pagka ganun guys. So yun po yung maibigay kong tips guys. Walang high quality na fuel pump o original na fuel pump ang kakabit, so para hindi po magkaroon ng problema sa daan. So ayan, so pinong andar guys, maganda pa andar kahit medyo madungis ang makina. So Honda Civic 2003 model. Subukan nga po guys, i-turn off ko po muna at paandarin ulit bago kumpletuhin na salpaklat ng mga dapat ikabit pa. Yun, one click. Kaso mukhang madumi na ang langis niya kasi
madumi ang langis or may problema ang sending unit. Nagbi-blink ang kanyang oil, indicator lamp ng oil. So meaning posibleng madumi ang langis, posibleng barado ang suction na pipe or filter ng oil pump, or sending unit may problema, or posibleng pump may problema, or pwedeng makapal ang oil sludge sa loob ng engine, kaya magbi-blink ang kanyang indicator lamp ng engine oil. So ayan, i-recommend ko lang din po sa may-ari yan guys. Ayan, ay kailangan ipagawa niya para maagapan kung ano yung worst na posibleng mangyari pagka hindi na agapan yan. Meaning guys, para i-blink ang indicator lamp ng oil, may problema ang lubricating system. So kailangan maayos agad yan guys para maiwasan yung posibleng pagkasira ng makina. Dapat guys, hindi pinagwawalang bahala ang ganyang nag-blink ang indicator ng engine oil, kasi pag makapal guys ang oil sludge sa loob ng engine, hindi iikot yung langis sa tamang oras at tamang volume. So pagka hindi na lang isan guys yung mga rotationary parts at movable parts sa loob ng engine, ay delikado yun. Posibleng kumapit o may maput, may masibak sa loob ng makina. Siyempre pagka wala po guys na langis yung rotationary parts at moving parts sa loob ng engine guys, mag-iinit yan, magkakaroon ng friction. So pag nag-iinit yan, pwedeng kumapit, at pag kumapit, posibleng masibak or masira yung rotationary parts or movable parts, at mauwi din pwede sa pagkatok ng engine. So hindi po pinagawalang bahala yan guys, yung pag nagbi-blink yung indicator lamp na yan ng oil. So kailangan pag naka-encounter po kayo ng ganyan trouble guys, as soon as possible kailangan patingnan agad sa marunong gumawa. So ngayon ko lang naman nakita yan guys, kasi ngayon lang mandar itong sakyan, pero babanggitin ko na lang sa may-ari para aware din siya, at least may idea rin siya na kailangan ipagawa yan para maiwasan masira ang engine. So kasi ang ginawa ko dito kasi guys, pinandar ko lang kasi dito na hindi ito maandar dati. So ngayon one click naman, yan, one click naman, kaso lumalabas yung indicator lamp ng oil. So hindi maganda yan guys. At least maandar ngayon, pero meron pa siyang ibang problema. So ngayon i-return off ko yung engine guys, kasi delikado. Baka may problema yung kanyang oil galleries or yung lubricating system, baka lumala pa. So at least napakita mo sa may-ari na naandar na ito, at iano ko siya guys, i-inform ko siya tungkol dyan sa umiilaw ang indicator lamp ng engine oil. So yan, at least umandar na guys yung sakyan. Tapos mandar na yung sakyan guys. Yun nga, nagkaroon ng fuel pa, nagkaroon ng problema yung fuel pump dahil hindi magandang quality. So kakabit ko yung puwan nyo guys, at kakabit ko na rin po yung air cleaner dyan. So okay na po yan guys. So kung bago pala kayo sa aking guys, sa aking channel Kiko Mekaniko, sana po paki-subscribe niyo yung aking channel, at paki-pindot na po guys yung notification bell na all, para every time po mag-upload ako ng new videos tungkol sa paggawa ng iba't ibang trouble ng iba't ibang klase ng sasakyan, ma-notify at ma-inform din po kayo guys. So malaking bagay po ito guys para sa mga kaibigan po natin na mekaniko dyan, nag-aaral ng automotive, sa mga mekaniko, sa mga mekaniko na mismo na gumagawa ng sakyan, sa mga car owner. So malaking bagay po ito guys. So hanggang sa susunod po guys, pakiabangan nyo lang po yung mga susunod ko na videos ulit tungkol sa paggawa ng sakyan. So
So may mga gagawin pa ako guys. Maraming salamat po. God bless.